Mailalim po ang ilang residente ng Barangay Nayum Infanta, Pangasinan sa isinagawang mobile registration program bilang bahagi ng pagdiriwang ng 36 Civil Registration Month. Ayon po sa ulat, nakinabang ang mga residente sa iba't ibang serbisyo na sa civil registration tulad ng pagpaparehistro at pagsasaayos ng mga civil documents. Bahagi ng programa ang paglapit ng mga serbisyong may kinalaman sa civil registration sa mga barangay sa bayan ng Infanta upang mas mapabilis pa ang proseso para sa mga nangangailangan. Kaugnay nito, pinangasiwaan ang aktibidad ng pamahalang bayan ng Infanta sa pamamagitan ng Municipal Civil Registrar's Office kung saan ang barangay Nayum ang kauna-unahang napuntahang barangay. Nagpaalala naman ang lokal na pamahalaan sa publiko na mag-abang lamang sa mga ilalabas na schedule ng mobile registration program sa iba pang barangay sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.